Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Another night, another day, another vlog, another video guys. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ay welcome ka dito. Don't forget to subscribe guys and also hit the notification bell for more updates about video. So guys, for today's video, we're going to have my everyday look. Nagawan ko na kasi ito ng video guys, pero medyo marami yung mga kemerge na mga product na ginagamit ko. Pero in this video guys, we're only using 4 products guys. So if you're interested in this video guys, just keep on watching. So guys, the first product that we gonna use is this Pond's Day Cream. Ito yung always kong ginagamit pag punta ko ng school or like that. Pag alas ko ng bahay. Pahid lang natin sa ating mukha, guys. At hindi na ako nag-headband kasi wala lang. Yan. Pahid muna natin. Saka natin ganon, i-mix. So guys, pag hindi nyo napanood yung yung everyday look ko, makeup, panoorin nyo, lagay ko lang yung link sa description box. Yan. Lagay natin pati dito. Yan. And after that, mix lang natin. Kamay lang yung gamitin natin kasi kamay lang naman yung ginagamit ko. Nag-a-apply ko nito. Pero pag foundation, hindi. Naggamit ako ng brush. Pero ito kasi madali lang siyang ma-spread sa ating mukha. Kasi cream lang siya. Day cream. Usin natin. Pati yung leeg natin. And guys, this is my birthmark again. Baka sabihin nyo, ang dumi ng leeg ko, ha? Yeah. Ayusin natin. May mirror naman ako. Ito, malaking mirror. So guys, after kong maglagay nitong cream, inaayos ko yung aking kilay. Pero hindi na ako magkikilay kasi pag pupunta ko ng school, hindi ako nagkikilay. Ayusin lang natin. Baka kasi kung napansin nyo guys, yung kilay ko parang, di ba parang dapat siyang paganyan. Ito pa, naging ganun. Kasi nung nag-ahit ako ng kilay, nasubrahan yung pag-ano ko. Yan. Ayusin natin. May salamin pala ako dito. And guys, yun nga. Pero minsan guys, kinikilayan ko ito. Pero hindi yung sobrang makapal. Dito lang sa parang ganito niya. Para na yung ng kilay natin. Yan, ginaganyan ko lang siya. Basta ganito yung ginagawa ko. Dito lang halagyan natin dito. Pati yung natin dito, lagyan natin. Diba? Diba? Nawala na. Pati dito. Pero hindi na natin lalagyan tong hole. Yung mga outline lang.
Ayan. Yan yung ginagawa ko. Hindi ko na nilagyan itong loob. Nasa outline na ako. Nag-focus. Dito naman sa kabila. Parang hindi pantay. Pantayin natin. Yan yung sinasabi ko. Sabi ko nga hindi ako magkikilay. Parang nagkilay na tayo. Oh my God. Basta yan yun. Hindi ko na masyadong... palit ulit na lang. Dito lang sa outline, ha? Yan. Yun yung ginagawa ko. Pero, pag minsan nga, hindi ako nakikilay. Yan. And then, pagkatapos kong magkilay, ay hindi, ayusin yung kilay ko. Mag-clay blush tayo. Ito, pink-pink lang. Ito kasi yung ginagawa ko sa school namin. Pero, tuwing umaga lang. Pag umaga, ganito pa yung mukha ko. Pero, pero pag abot ng hapon, yung uwian na, oh my God, sobrang haggard natin. Alam niyo naman, hindi aircon. Sobrang init kasi pag, school days. Yan, tap-tap lang po. Hindi ko kasi ginagamit tong ko. Ano ba yun? Di ba may kilit eh? Sobrang puti. Yan. Sobra. And minsan lang naman, nilalagyan ko dito, parang ganyan. Ito, may ko dito, pimples. Kasi ko, ayan, red. So, after kong mag-clay blush, before I use this, my lipstick kasi, yung lip tint ko, nanakaw kasi. Ewan ko kung sinong nagnakaw, pati yung, yung pocket ko. Buti walang pera. So, before ko ilagay itong, lipstick natin, magli-lip balm muna tayo kasi, yung lips ko, tignan nyo, parang may na siya. Nagda-dry kasi sobrang init. Kaya, lip balm muna tayo. Sobrang puti na naman. Ano ba yan? Yan. And then, hintayin lang natin parang absorb sa ating lips. Parang, ano ba yan? Parang ako hintayin natin yung, tumuyo sa ating, lips. Parang ano naman tayo. Tayo lang. So, guys, tumuyo na yung, nilagay nating lip balm. Parang ano naman tayo dito. And, nilalagay ko itong Simply Pretty. Minsan kasi, guys, nung may lip tint pa ako, yun yung palagi kong ginagamit pag lalabas ako ng bahay, pupunta ng school. Pero, nung ninakaw na hindi na ako nakabili ng lip tint kasi tuwing nag-lip tint ako at yung mumurahin lang, yung tag 50 pesos lang, nadadry yung lips, parang nagdudurugo. Kaya ito na lang. Pero minsan, guys, ginagamit ko itong clay blush na pang lipstick. Ito. Kasi nakalagay clay blush and lipstick. So, yan. Kunin ko itong mirror ko. So, guys,
Sobrang kapal na lips natin. Kukuha muna akong tissue and I will be right back. So guys, nakakuha na ako ng tissue and then gawin natin ito. Diba makapal? Ganyan na lang. Ganito kasi yung ginagawa ko. Ewan ko. Yan guys, hindi na siya masyadong makapal kasi nakuha na dito. Kita nyo. So guys, this is my final look. So, nakita nyo naman, konti lang yung products na gamit natin. Yung 4 products lang. Hindi kasi ito kasali kasi minsan lang naman ako nagkikilay yung gata. Minsan lang. So, guys, 4 products lang yung nagamit natin in this look. And perfect ito pang yung school look kasi, di ba? Pasukan na. Ewan ko, parang August yata yung pasukan natin. So, yun. Ito lang yun. And, yan. Thanks for watching, guys. I hope you like this tutorial video. Para na rin siyang naging tutorial video kasi nga. And, basta yun, guys. Thanks for watching to my video, guys. And don't forget to subscribe and also hit the notification bell for more updates on my video. So guys, kung may gusto kayong ipagawa sa akin, just comment down below and I will make myself to do that. Kasi wala na akong maisip na content. So guys, thanks for watching and see you in my next vlog. Bye-bye!